Sa ibang balita, inirereklamo ng ilang parishioner ng Santa Monica Parish Church sa Mexico, Pampanga ang kanilang kura paroko. Ang isa sa reklamo, paghingi umano ng donasyon pero tinatakdaan ng presyo. At nagpapabingo pa raw ang pari sa loob ng bakuran ng simbahan. Ang buong detalye, ibabalita ni Reynel Pawid. Laman ng liham na ito kay Archbishop Florentino Lavarias ang detalye ng reklamo ng mga parishioner ng Santa Monica Parish Church sa Mexico, Pampanga. Ang kanilang isinusumbong, si Father Eduardo Musni na kanilang kura paroko. So pag marami daw yung binigay mong offer, so maraming ibibigay na biyaya daw yung Panginoon. Hindi na raw kasi mula sa puso at nagiging sapilitan na ang paghingi ng donasyon ng simbahan. Hindi na raw donasyon dahil tila pinepresyohan na raw ni Father Musni ang bawat serbisyong ibinibigay ng pari. Nitong March 29 hanggang April 20 sa dalaw ng Santa Monica ay tinukahan ng 2,000 piso ang 14 na chapel na iikutan ng imahen ni Santa Monica. Pero 2 chapel ang nagbigay ng 1,500 pesos dahil hindi raw kinaya ang halaga na itinakda ni Father Musni. Sa ika-436 na anibersaryo ng simbahan ay pinasaringan daw ng pari ang mga parishioner dahil sa kawalan ng sponsor. May takdang halaga din ang basbas sa pagpapalibing. 1,000 hanggang 2,000 piso ang pamisa sa bahay ng namatay. 3,000 piso naman ang pamisa sa simbahan bago ilibing. 1,500 hanggang 2,000 sa blessing ng bahay. 3,000 piso hanggang 5,000 piso naman ang blessing sa negosyo. Ipinatupad din umano sa simbahan ng pagbibigay ng ikapu o pagbibigay ng kusa ng mga deboto para sa mga gastusin ng simbahan. Bukod pa umano rito ang suportang tinatanggap ng simbahan mula sa mga mananampalataya. Pero mula nang ipatupad raw ito noong Mayo ng taong 2015 ay wala raw na remit sa Finance Council ng simbahan. Ang mahabang reklamo ng mga parishioner, kapuna-punang sa mayayamang pamilya lang raw paborable ang mga ginagawang programa ng simbahan. Halimbawa na raw dito ang paghimpil ng mga santo tuwing may prosesyon. Yung mga Station of the Cross, kuminsan po hindi namin nagamit yung sa mga poor. Di po ba last year, Year of the Poorest. Hindi namin pwedeng ilagay ang isang Station of the Cross dahil alam namin wala siyang ibibigay. Magkano po ang hinihingin? 500. Ang dating miyembro ng Pastoral Parish Council na si Monica De Leon, nag-abono raw ng 20,000 piso sa memorabilia para sa piyesta. Pero mula nitong buwan ng Mayo ay hindi raw naibalik ng simbahan ang ipinangutang na pambili ng memorabilia. Siyempre po, binili namin yan. Pinakain namin. Kasi wala naman silang binigay ng puhunan sa akin. Ang sabi nila, sabi niya sa akin, manghiram ako. Pero maliban daw sa itinatakdang halaga sa bawat serbisyong ibinibigay ng kanilang kura paroko, ay ang paggamit ng bakuran ng simbahan sa pabinggo. Mismong si Father Musni pa nga raw ang nangunguna sa bingguhan sa pasilidad ng simbahan. Dahil sa issue na dismaya na raw magsimba ang ilang miyembro. Ang ilan sa mga parishioner naglalagay na lang ng isang lugar dasalan sa Barangay San Carlos. Kaya ang panawagan ng ilan kay Father Musni, Nakikiusap kami, ayusin mo ang ating parokya. Dahil ang dinatnam mong parokya dito sa Santa Monica, Mexico, Pampanga, ay nagmamahalan. Sana maayos ito. tinanggap ni Father Eduardo Musni ang CLTV 36 News. Pero pinili nitong hindi magsalita sa harap ng kamera. Pero ang mensahe niya sa mga nagrereklamo, pag-usapan na lamang umano ang hindi pagkakaunawaan at huwag na itong isapubliko upang hindi na lumaki pa ang usapin. Ang presidente ng Pastoral Parish Council ng Santa Monica na si Joel Parungaw, naniniwalang hindi totoo ang akusasyon. Ako po, palagi po akong nag-attend ng Station of the Cross. Hindi po totoo yung sinasabi nilang yan kasi po katunayan po yung kapitbahay ko, cobrador sa STL, pero yung hindi ko lang matandaan kung anong station yon, pero yung isang station, siyang kumbaga siya, doon namin ginawa yung station doon. Hindi naman itinanggi ni Parungaw ang pagkakaroon ng pabingo ng simbahan, pero ang nakalap umanong pera ay ginamit sa mga proyekto ng parokya. Kasama raw dito ang ipinambayad sa kanilang bagong kampana. Ang debotong si Aling Sinda, binalikan si Monica De Leon. Hindi raw totoong nag-abono at ipinangutang nito ang memorabilia. Nagsulisit daw si Monica sa mga kilalang pamilya at hindi ito idineklara sa parokya. Talagang ninakaw ang pera.
Kung hindi mo ninakaw, bakit ipangalan nila sa bangko nila? Naidulog na rin ang reklamo kay Archbishop Florentino Lavarias at hinihintay na lamang ang magiging aksyon ng pamunuan ng Simbahang Katolika. Sa kabila ng sigalot ng mga parokyano ng Santa Monica Parish Church ay umaasa ang pamunuan nito na minsan isang araw ay muli silang magkakabuklod-buklod bilang isang pamayanang Katoliko. Rainiel Pawid, Metro Central Luzon News, Mexico, Pampanga.